Sino nga ba si Eliza Flor Perez Malinaw? Si Inday Eliza Flor Perez Malinaw ay isang tubong Mindanao sa probinsya ng Davao del Sur. Ipinanganak siya noong October 13, 1993 at nagtapos siya sa kolehiyo sa kursong Bachelor of Science in Psychology sa San Pedro College of Davao City. Siya ay nanggaling sa isang payak, mapagmahal at masayang pamilya at ang hanap buhay nila ay pagsasaka. Si Inday Eliza ay isang mapagmahal na anak ni Ginang Florete Malinaw at Ginoong Alvin Malinaw. Mapagmahal na apo, kapatid, pinsan, kamag-anak at kaibigan. Kalahati ng buhay ni Inday Eliza ay ginugol niya sa probinsya at nangangarap na makatulong sa kapwa niya magsasaka. Kaya nung umuwi siya galing Los Angeles, nagdesisyon siyang ipagpatuloy ang kanyang pangarap o advokasya sa larangan ng agrikultura upang makatulong sa lahat ng magsasaka. Naghanap siya ng organisasyon online na ang advokasya ay para sa mga magsasaka. Sa kanyang paghahanap, sinagot ng Panginoon ang kanyang mithiin at ituro siya sa mga tamang tao na maaaring makatulong sa kanya. Sa ngayon ay isinusulong niya ang kanyang advokasya sa larangan ng agrikultura sapagkat lumaki siya kasama ang mga magsasaka at ang misyon niya ay ang posibilidad na palawakin pa ang kanyang mithiin para sa lahat ng magsasaka na nagbibigay ng pagkain sa ating mga lamesa dahil walang ibang makakatulong sa kanila kundi tayo mismo. Magtulungan tayo. Ipinagmamalaki kong ibahagi sa inyo na nanggaling kami sa iisang probinsya at iisang munisipalidad, ang Municipality of Sulup, Davao del Sur. Si Inday Eliza hindi lamang mapagmahal na anak, apo, kapatid, pinsan, kamag-anak o kaibigan, kundi mapagmahal at patulungin rin na kapitbahay. Noong tumama ang 6.9 na lindol sa aming probinsya, gumawa siya ng fundraising upang makatulong sa lahat ng mga biktima ng lindol. At sa tulong ng kanyang mga kaibigan at pamilya, na kaya nilang makaipon ng donasyon at ibinili nila kaagad ito ng mga pagkain upang maibigay sa mga biktima ng Sulup, Davao del Sur at Padada, Davao del Sur. Nakaka-proud, diba? She's a truly queen. Si Inday Eliza ay naging mutya ng Davao del Sur 2012. Ngayon ay isa na siyang ganap na professional na modelo. Si Inday Eliza Malinaw is also a Flourish Circle Ambassador of Mental Health Awareness and also advocate for agriculture of the Philippines. Sumali rin siya sa Century Tuna Superbuds Super Challenge 2014. Binibining Pilipinas 2015.
Asia's next top model Cycle 4. What she withdrew on the episode 4. Model of Asia Pacific Philippines 2016. Bago ko po ginawa ang vlog na ito, ay humingi po ako ng permiso kay Inday Aliza Malinaw at sa kanyang ina na si Ginang Floreta Malinaw. Huwag niyo pong kalimutan i-click ang like at ang subscribe sa baba para ma-update kayo sa mga video ko. Mag-comment na rin po kayo bilang suporta natin sa kanya. Gerbos, Tatibuok, Davao del Sur, Davao Occidental, Digo City ug syudad sa Davao, si Inday Aliza Flor Perez Malinaw, lahi ra jud basta Bisaya. Inday Aliza Flor Malinaw is one of the official candidates for Miss Universe Philippines 2020. Inday Aliza Malinaw represent the home of discipline na kung saan syudad ng ating pinakamamahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ang Davao City. Si Inday Aliza ay nire-representa rin niya ang 11 ethno-linguistic groups sa Mindanao. Ang Miss Universe Coronation Night ay magaganap ngayong May 3, 2020. Si Inday Aliza Malinaw na bakaha ang makakuha sa corona. Tabangan nato siya pinagi sa atong mga pag-ampo. Go Inday Aliza, ania lang kami misuporta kanimo. Mga higala, ayaw kalimot sa pagtuslok sa like ug subscribe ug sa notification bell. Comment sa ubos paagi sa atong pagsuporta kaniya. Daghang salamat.